She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Hi, it's Ali. Today is June 6, 2020, and before we start our video, I just want to remind you that I am not an expert in this field, and ang gusto ko lang ay i-share yung mga experiences ko with you. So, let's start! Okay, so first step ay you should know when to start planning. And para magawa mo yon, ay kailangan may target date ka na of the event itself. Because the event itself isn't just important to you, but to your suppliers as well. The date itself is very important sa pagpa-plan mo together with your suppliers since we are talking about their availability as well. And if ang event mo ay peak season just like June or December, then planning for more than a year is not bad at all. Second and the most important part in event planning ay you should know your budget. Kasi yung budget mo, siya na yung magpapatakbo dun sa event itself. And of course, sa mga debutant ay we should be considerate enough sa mga kailang ibigay ng parents natin since kung alam nyo lang na they want you to be happy on your birthday, kaya we should learn how to appreciate them as well. Since we've already talked about budget, so yung mga susunod na bagay ay of course ay connected na lahat dun sa budget mo. Third part ay you should know who to invite. Dito na yung mga naririnig natin na 50 packs, 100, 150, 200, or even 300 packs. And always remember na hindi naman yan sa dami or sa konti ng in-invite mo. Ang mahalaga ay lahat ng in-invite mo ay important para sa'yo and makapag-celebrate kayo ng iyong very special day all together. Always remember na hindi dapat eksaktuhan yung i-reserve mong seats for your guests. Say for example, ay meron kang ina-expect na 200 people. So, hindi dahil ganon ay 200 seats lang ang i-reserve mo. Try allotting an excess of at least 50 chairs kasi hindi naman porket may mga dumating na unexpected guests ay papaalisin na lang natin sila dun sa event natin. Of course, we need to accommodate them as well. Fourth thing that you should remember ay your invitation. Since ang technology ngayon ay sobrang gamit na especially Messenger, ang ginagawa na lang ng iba ay kapag hindi part yung tao dun sa event nila, ay sinesend na lang nila yung layout or yung invitation. But if kapag sa mga debut, especially if yung guest mo ay part ng 18s mo, it is better to give them a formal invitation in person. Since you're asking that person to give a significant part dun sa event mo. Don't worry kasi ang invitation naman natin ay hindi kailangan pag-investan ng sobra. And practically speaking, ay mas makakatipid ka if you will be the one who will create your invitation. Kasi personally, ay ako yung gumawa ng invitation ko for my debut. Medyo nauuso na din ngayon yung hindi mo na ilalagay lahat ng list ng kunwari ay 18 candles mo dun sa iisang card lang. So, ang ilalagay mo na lang dun sa invitation ay yung pinaka-main card wherein nandun lahat ng details about the event itself. And yung next card ay pwedeng nakalagay na lang ay you are part of my 18 candles, then yung name ng guest mo. And if yung invitation mo naman ay nakalagay sa envelope, it is better na lagyan mo siya ng seal. Kasi kung ako yung makakatanggap nun, ay it feels more personal at parang feeling ko ay para sa akin talaga yung invitation na yun. Next, and probably one of the most important element din sa event ay of course the food or catering service. And feeling ko, isa to sa mga parts na kailangan mo talagang pagplanuhan ng sobra since yung mga guests mo ay pumunta yan sa event mo. Yung iba ay nag-absent sa trabaho just to celebrate with you. So, ang food, yun na lang yung pinaka-thank you natin para sa kanila. And yung food ay hindi lang dapat basta food. Dapat siya ay, of course, masarap at saka nakakabusog. Kasi yung program mo ay mag-run for almost 3 to 4 hours. So, yung food na lang, yung pagkain na lang yung maibibigay natin dun sa guests natin para mag-stay din sila until the end of the program. And kung napapansin nyo, sa mga events na napuntahan nyo na, ay yung ibang mga complimentary na sinaserve nila ay nachos, mga junk foods. So, it is better for your event na mag-serve ka ng something na nakakabusog na agad. Para sa una pa lang ay energized na yung mga guests mo since yung iba sa kanila ay nanggaling pa sa mga malalayong lugar. So, yung mga examples ng mga nakakabusog na complimentary ay puto at saka suman.
Dito ay hindi mo lang dapat i-consider yung convenience mo, but also the convenience of your guests. Kailangan ay mag-meet kayo halfway para naman makapunta din naman sila. Kasi most of the time, kaya hindi nakakapunta yung ibang guests dun sa event ay because of the place itself. Always consider their convenience. Hindi lahat ay may sasakyan para makapunta sa mga malalayong lugar. So, you should take note of that as well. And it is better na maghanap tayo ng event place wherein nandun na lahat, especially yung food or catering services. Kasi in that case, ang babayadan mo na lang ay yung food services, hindi na yung place itself. Kasi mas makakatipid ka doon instead of spending money on the event place and the catering services separately. Next part ay you should definitely invest sa isang magaling na photographer. Since sa paglipas ng panahon, yung mga pictures mo na lang ang mababalik-balikan natin. Next ay one of the most important din. Siguro ito na din yung pinaka-important, which is the host. Kasi yung host mo, sila yung magdadala ng event itself. If hindi lively si host, then the event won't be lively as well. And always remember na si host ay dapat agree dun sa lights and sounds na hinire mo. Since walang sense yung pagiging lively ni host if hindi maganda yung quality ng microphone na ginagamit niya. And the last, which is not really a requirement, pero sobrang laking tulong kapag mag-hire ka ng isang event coordinator. There are two kinds of services na ino-offer ng mga coordinator, just like full coordination and on-the-day coordination. So, ano nga ba yung pinagkaiba nila? When we talk about full coordination, it means that your coordinator will be there with you from scratch talaga. It means na sila talaga yung tutulong sa'yo na makahanap ng iba't ibang suppliers, just like the host, the food services, and the like. And of course, ang i-recommend nila sa'yo ay yung talagang kita nila at subok nila na ganda talaga yung service na binibigay. And of course, from the word itself, ang on-the-day coordination ay tutulungan ka ng iyong mga coordinators sa flow ng iyong program on the day itself. So, personally, nire-recommend ko ang full coordination if ever hindi mo kayang maging hands-on dun sa pagpa-plan ng event mo. Pero, just like me, ako ay on-the-day coordination lang kinuha namin. But, if ang kukuhanin mo ay on-the-day coordination, you have to make sure na ikaw mismo ay magiging committed dun sa pagpa-plan ng event mo. So, yun yung ilan sa mga pinaka-important parts ng isang event. Now, let us proceed dun sa mga extras. First, ay pwede ka rin naman magkaroon ng theme for your event. Just like me, ang pinili kong theme for my debut ay Disney. Then, always remember, sa pagpili din ng theme, you should be practical enough kasi minsan, pinagtutugma natin yung theme at saka yung mga design sa event place and of course, yung iyong photoshoot location. And if gusto nyo din ng isang Disney theme na debut, ang masasuggest ko ay yung photoshoot location ko din, which is Fantasy World, located sa Lemery, Batangas. The next thing is, what will you wear during your event? Of course, kasama na din dito yung sa parents mo and if you have siblings. Most of the time, yung outfit ni debutant ay in accordance din sa kanyang theme. That's why it is better to find ideas, lalong-lalo na sa Pinterest kasi madami kayong mahahanap doon. And if ang gusto mong isuot during your debut ay gown, napakadaming places wherein you can find gowns that will suit your taste. Hindi lang dun sa mga couture houses na nag-o-offer ng made-to-rent at made-to-own, meron din naman sa Divisoria or kaya doon sa Taal. Always remember na hindi na rin mahalaga yung makakailang palit ka ba ng gowns during your event. Basta ang mahalaga ay you look presentable and you must definitely enjoy your event. Next ay hair and makeup artists. Dito, dalawa yung kailangan mo i-consider. First, ay dapat pasok yung budget mo dun sa rate nila. Second, ay dapat quality yung kanilang performance. Since during our event ay haharap tayo sa madaming tao, then we must look presentable and neat. Next ay cake, wherein pwede din namang simple lang, pero in accordance pa rin sa iyong theme. You can find a lot of inspiration, lalong-lalo na sa Pinterest, kasi yung cake ko ay dun ko nakita.
And nga pala, meron na ngayon nauusong pastry buffet and I think your guests will definitely enjoy it. And the last ay souvenirs. Actually, this is super optional and if gusto mo pa rin magkaroon ng souvenir during your event, mas marirecommend ko na mag-hire ka na lang ng photo booth kasi yun na yung mas hinahanap-hanap ng mga tao ngayon and that could act as a souvenir itself. Pero if gusto mo pa rin naman ng mga actual souvenir na makakapagpa-remind sa mga guests mo about you, ay napakadaming shops dyan, just like sa Divisoria. Okay, so last tip ko ay magkaroon ka ng notebook para dun mo ilalagay lahat ng iyong contract with your suppliers. So that is it for my video. I hope madami ka natutunan regarding event planning and I am wishing you luck para sa inyong future event and may we all live happily ever after. Bye!